Magandang umaga po sa ating lahat. Ngayon ay araw ng Miyerkules, unang araw ng Pebrero taong 2023 at narito ang magiging lagay ng panahon para sa buong maghapon at sa mga susunod pang mga araw. Sa kasalukuyan ay patuloy yung pag-iral nitong northeast monsoon dito sa may bahagi ng Luzon at ng Visayas. Samantalang meron naman tayo namamataan ng mga cloud clusters dito sa may bahagi ng sa may southern portion ng Palawan at dito rin sa may central Visayas, eastern Visayas at sa may Caraga. Although karamihan dito ay hindi naman magtatagal ng mga pag-ulan at yung mga magtatagal lamang ng mga pag-ulan ay dito sa may eastern Visayas at sa may Caraga kung saan makakaapekto yung shear line o yung salubungan na malamig na hangin na nanggagaling sa hanging amihan at yung mainit naman na hangin na nanggagaling sa dagat Pasipiko. At para sa magiging lagay ng panahon sa buong maghapon dito sa bahagi ng Luzon, inaasahan nga natin dahil sa epekto ng hanging amihan, magkakaroon pa rin na maulap na kalangitan na may mga pag-ulan dito sa may bahagi ng Cagayan Valley, gayon din sa may Aurora, Quezon at sa may Bicol region. Samantalang sa nalalabing bahagi naman ng Luzon, generally fair weather conditions maliban na lamang sa tsansa na mahihinang pag-ulan o pag-ambon, dulot pa rin yan ng hanging amihan. Agwat ng temperatura sa may Tuguegarao nasa 19 to 24 degrees Celsius. Sa may Lawag at Metro Manila, ang agwat ng temperatura ay nasa 22 to 31 degrees Celsius. Sa Baguio City ay 13 to 22. Sa may Tagaytay ay nasa 19 to 28. At dito naman sa may Legazpi, ang agwat ng temperatura ay nasa 24 to 28. Sa may Puerto Princesa ay 25 to 31. At sa may Kalayaan Islands ay nasa 26 to 32 degrees Celsius. At para naman sa magiging lagay ng panahon sa buong maghapon sa Kalakang Visayas at Mindanao, inaasahan natin na magpapatuloy nga yung mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog sa bahagi ng Eastern Visayas at ng Caraga dahil yan sa epekto ng shear line o yung salubungan ng malamig na hangin na nanggagaling sa hanging amihan at yung mainit naman na hangin na nanggagaling sa dagat Pasipiko na siyang nagdadala ng mga pag-ulan. At sa nalalabing bahagi ng Visayas, patuloy naman yung pag-iral ng northeast monsoon o ng hanging amihan kung saan magdadala ito ng bagya maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may mahihinang pag-ulan o pag-ambon lamang. Sa nalalabing bahagi naman ng Mindanao, inasa natin na possible pa rin yung mga localized thunderstorms na maaari lamang magtagal ng hanggang 2 oras. Agwat ng temperatura sa Iloilo ay nasa 24 to 30 degrees Celsius. Sa may Metro Cebu naman ay nasa 24 to 31. Sa may Tacloban ay nasa 24 to 28. Sa Cagayan de Oro, ang temperatura ay nasa 24 to 29 degrees Celsius. At sa may Metro Davao ay nasa 25 to 32. At sa may Zamboanga City ay nasa 24 to 32 degrees Celsius.